Hello guys, at nagigyan ng brigada at ang mga pakanano mo, bigdala kaming underneath me karang magalang vlogger. Anito. Guys! Ayan, kaya ko karang magalang vlogger. Si Jabuduan, si Janjing, may jati ngayon, di ang papahikay. Michael. Ini ay ni dinimit eh. Akala ada yang akit tahu. Are po. Kaya beta maglis bebag sinap ng Kenny. Are tapo po. Oren po. Alada. Are ni. SPO4. SPO4. Are di ka inay mi. Ay di rin ka donate ba niya. Ano ka mga gakata? May ikiting asawa ng kaya, John ha? May ako na lang. O ito, tantanong. Kinayo na. Atin ang anak eh. Wow, may naman. Kaya kami kaya may magalang vlogger sa Maragul mo naman na. Sesya na ko kanyan eh. Maragul na po sa akin na. John na, itantanong dila na na. Kalala ko na pa akong talapukan ng hospital. Brigada. Yan yung Santa Cruz, Magalang, Pampanga. Oren, tapat kayo. Yan mo rin guys, yan mo nga kahit mo. Dustpan, may itong blower. Kaya may tala rin barangay. Ay di principal, yato di principal ito. Wala na kami, may pagkain na kayo madam. Ano yan? Mayari na kami guys. Ano rin kaya ako? Tara, mapaglalo na katakan ng SPO4 ketchup. Opo, keto. Thank you, ma'am. Thank you. Picture sa akin. May buta eh. Dating maestro turo, imam ni. Wow. Early retirement din. Okay. Wagkat din ang harap. Okay. Thank you, ma'am. Nagdelok kaya sagli, guys. Delok kaya sagli kaya harap kita. Sa inyo, papunta na kaya Lelutan, libre na kaya ng SPO4. After 20 years, sambab. After, ilan? There. Baka na kaya kita. Ay, kaya ako ang loyal IMP. Loyal. Okay, salita mo nung nanita nga mo na pipaglelutan na kay Kenny. So, ay guys, Kenny nagpakanan na Aristoka, Kenny Renner's Garden Eatery, Lugaw, and Silog. Para kaya ako. Libre na kaya kanong Kenny. Kenny mong rap school Santa Cruz Elementary School. Ano maglelo na kayo. Lelot na. Hello po. Hello. Ay, bigyan na tamo. Uy. Nya, Nanong in-order yun? Tayo. Tap silog? Wow. Atin mo na pala tap si JD. Hello! Ay, game mo. Pag tap silog tanah mo pin. Tap sila
Spam silog. Di sa nata-repair ng di sa nata-repair ng SPO po. Uwa, baka may kaya kita ngarap kay Jacket School. Naman yaman ken. Sa ini spam silog. Spam silog. Spam silog na yung kanang. Ayan. So guys, bisang mga kiniking sila jo. Arenar. Arenar. Sabi niya, pag malagka kayo. Arenar po! Rebisang mga babasyal na po kining Arenar arap Eskwela Magalang Elementary School. Santa Cruz Magalang Elementary School na po. Okay, guys, agkatanda kayo, Kenny. Try na kaninya. Yeah, guys, in order. Quick, spam silog. Sige ako na yakakanan. Doon ba yung mga bisa ko mga kining R&R Garden Eatery. Yeah. Kita mo guys, mga antana.